Anya, anong height mo? Height ko, magpa 5'6". 5'6"? Lloyd, anong height mo? 5'6", wait lang. Magpa 5'6" ako. Ba 5'6"? Anong height mo? 5'7". 5'7". 5'7". 5'7". Same tayo. 5'2". KD, anong height mo? 5'10". 5'10". Opo. Totoo ba? Parang mga 5'11", 6 ka. Then 5'10 lang po. Jade, anong height mo? 5'4". 5'4". 5'4". 5'7". 5'7". Bandol, anong height mo? Ano po? 5'11 o 5'10 and a half. 5. Bro, anong height mo? 5'6". 5'6". Anong height mo? 5'2". 5'2". Anong height mo? 5'3". 5'3". Anong height mo? 5 flat. 5 flat. 6'3". Ako na nasagot, 6'3". Kayla, 6'3". Anong height mo? 6 inch. Ha? 6 inch. Ba't 6'3"? 5'7". 5'7". Sol, what's your height? I'm 5'4". 5'4". Yes. Pero, maliit ka lang, pwede ka pang baby niya. Rizal, what's your height? 5'2" or 5'3". Nandyan lang. Dance. Anong height mo? 5'8", Kuya Ray. 5'8". Gemma, anong height mo? 5'5" po. 5'5". Century tuna. Red, height reveal. 5'7". Ba't natatawa ka? Wala, ayoko kasi sa height, nalilitan ako sa sarili ko eh. 5'7". Chandria, what's your height? 5'3". 5'3", okay. Future FA to. Ay, wow. Liza, anong height mo? 4'11". 4'11". Ano ka rin? Nagtakad kasi nito. 4'10" ka lang, 5'8" ako eh. 5'8", Bobby. O sige na nga, 4'10" na lang. Maria, anong height mo? 5 flat. 5 flat? 4'11". ako sa school. Kasi si Pabi daw talaga pinakamatangka dito. Wait ako. 4'11". Nagpatangkaran pa sila. 4'11" ka talaga.